Alright mga ka-aksyon, ako araw ho ng isang magandang umaga, tanghali Pilipinas. Maaksyong tanghali sa ating mga ka-aksyon. Ayan na ako. Eto't araw ho ngayon ng Martes mga ka-aksyon, araw ng mga puso. Wow, naka-black. Araw January ng, 25 mga ka-aksyon. multo na nakaraan mga ka-aksyon. At may pakampi pa si Mayor. kailangan kasi. Alam nyo, hindi kami nakaitim mga ka-aksyon para lang dahil sa ganito ganyan. Ngayon ay ginugunita ho natin ang pagpanaw ng SAF 44. Ayan. Wow, na-connect mo lang eh. Okay, pero ayun mga ka-aksyon, ano? Bakit nga ba? Ay, bakit nga ba, no? Hindi. Ay, may nangamusta pala kahapon. Oh, pero bago tayo lumaon mga ka-aksyon, Magpakilala samahan niyo po kami hanggang alas 2 po ng hapon. Ngayong araw po ito dito sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo po ako, syempre, Action Claire de Guzman. At syempre ako rin ho mga ka-aksyon, kapiling kasama niyo ho sa programang Love Notes Unlimited kasama sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. Ako naman po si Action Alex Navarro. Ayun! Nako, buhay na buhay ulit sa Action Claire. Yes, black na black, Oo, buhay na black buhay. na black. Hindi, actually, nakita ko yung nanonood kasi ako ng nila. Newscast. Newscast. Tapos sabi ko, nakaitim si Claire. Sige, wait lang. Nilaba ko agad yung itim na sinuot ko ng Sabado. Tapos pagka-dryer, boom. Kaya pala. Isa ka pala doon sa mga nanonood kanina. Oo. Siyempre, hindi mo makita. Hindi mo naman ako friend. Opo, mga Mag-isa ko nga lang kanina eh. Maniwala naman kay Tinde. Hindi po kami friends sa Facebook. Si Bethel, friend kami. Wow, ha? Inunahan pa ako ni Ate Cha. Oo. Kinonfirm ko siya pagkatapos ng 22 hours ago. Ay, akala ko in-friend mo after 22 hours. Munti ka na. Si Action Claire yung pinaka-inisip ko kagabi kasi mga ka-action, may tinakasan siya. Oo, ako talaga yung tumakas. Siya yung tumakas mga ka-action. Kasi ganito yan. Buti na lang, naiwan niya yung bigas sa akin. Kasi pag hindi niya iniwan yung bigas, hindi ako makakauwi ng maaga mga ka-action. Hindi ako makakadaan agad doon. Siyempre, maghanap ako ng tataguan ko, mga ganyan. Sige! Sige, Alex! Hindi, may mga bagay-bagay kasi mga ka-action na kailangan nating Lumayo. takbuhan. Sino ba yung mga tinakbuhan ko kagabi? Ikaw pala! Ay, ako lang ba yung tumakbo kagabi? Opo, may tinakbuhan ako kagabi mga ka-action. Nakita ko kasi sila, baka mandilim yung paningin ko. Oo. Yun, kinontak ko si Claire. Wow, kinontak. Umikot One kami. call away pala ito. Oo, one call away, Kasi baka mamaya, pagka hindi ko napigilan yung sarili ko, baka maging anghel ako doon. Ganun pala talaga ang totoong pangalan ni Paul. Akala ko na nagpapaka-jejemon ka lang doon sa chat mo na nandito si Paul, sabi mo kagabi. Paul talaga ang pangalan niya. Hindi yung PHOL. Magkape pala tayo, Paul. Ganun ba talaga yun? Oo. Pati sa birth certificate mo, Paul, ganito talaga? PHOL? Oo, PHOL. Paul John Sembrano. Tapos yung John, walang H. J-O-N na. Ay, naibawi na kasi sa Paul. Opo. Paul. Paul. May hinga doon sa H. Siguro Paul. walang kapangalan dito si Paul. Oo, wala yan kapangalan. Nag-iisa. Unique. Sabi nga nila mga caption. Pero alam mo ba kagabi, habang pauwi ako, Mm-mm. syempre hindi ako naligaw kasi nakauwi Yes. ako ganyan. Naisip ko na, tama rin na minsan sa buhay natin kailangan nating lumayo. Doon sa mga taong yon. Hindi naman particularly sa tao. Ako lang yung may kalaban doon But hindi, nag-reflect lang ako. Kailangan din natin minsan lumayo. Kaysa yung nandoon tayo na... Basta yun, mga ka-action. Oo, kailangan. May kwan din, may good thing din yung paglayo minsan. Yes, totoo yan mga ka-action. At sa lahat ng panahon, hindi sa lahat ng panahon, na yung mga taong akala mo mapagkakatiwalaan ay dapat manatili sa buhay mo. Mali, parang mali, Parang mali. Hindi, Nandun lang tayo sa lumayo kanina eh. Oo. Lumayo kayo dun sa mga taong alam nyong, basta, yun mga ka-action. Sinabi ko nga kagabi dun sa program ko na... Oy, good afternoon daw, sabi ni Ma'am Delia Cabai. Sinahanap ko yung comment niya dito sa live natin. Ba't hindi siya mag-comment ka nga, ma'am? Hindi, nag-PM sis, nag-PM. Bakit? Bakit sila nag-PM? Hindi ko alam. Good afternoon po, Ma'am Delia Cabai. Saan niya sinata yutata? Eto, wait lang, dahil napunta tayo doon sa paglayo, doon sa mga taong hindi naman talaga natin kailangan sa buhay natin. At
tatanungin kita, kung may time machine, sasama ka ba pabalik sa nakaraan? No. I will Bakit? not. No. O sige, doon lang, nagtatapos yung tanong. No. Hindi, kasi No. Ikaw ba? Babalik ka pa rin? gusto kong balikan yung nakaraan para wag ko nang gawin yung ginawa kong desisyon na alam kong mali pala sa ngayon. No. Natatanda mo yung sinabi na Action Conrad Dahil hindi na, ka matututo doon, Action Alex. Oo nga Nagkamali eh. ka. Di ba sabi nila, best people, sa mga best people, magkakaroon ka ng best memories. Oo. Sa mga maling tao, matututo ka sa Akala ko worst memories eh. worst memories. Mga ganyan, di ba? Dahil may mga taong kung sino pa na dapat mong pagkatiwalaan, siguro dahil kasama mo sila sa ganito, kasama mo sila sa ganyan. Sila pa yung hindi pala dapat. Di ba? Kasama mo sila sa isang ganon, mga caption. Sila yung hindi pala dapat. Nako, nakakalungkot. Kaya hindi yung red flag na pinag-uusapan natin mga kaksyon, hindi lang siya limited eh. Opo. Hindi lang siya limited dun sa boy-girl relationship, dun sa mga magjowa, pero applicable din siya in all forms of Love. relationship, mga Relationship. kaksyon. Friendship, family, and relationship, relationship, mga yung boy-girl Oo, relationship. of course. Totoo yun, mga ka-action. Ano? Hindi lang ho natin siya dapat i-connect doon sa Magjowa lang. sa jowa lang. Kasi makikita mo rin yan sa pamilya. Na-realize ko yun kahapon. No? Kasi ako, personally, mga ka-action, hindi ko alam kung ano yung red flags na yan. Ano? At lalong-lalo na kahapon, medyo may mga iniisip ako na gumugulo sa aking isipan. Alam yun, Action Claire, bali nasabi ko yun sa kanya. Buti na lang, dahil nung napag-usapan namin yung red flags, ayun, oo nga, dapat yung pag-usapan itong red flags na to. Tama, Action Claire. Yes. Yes. Yes, mga ka-action. At pero kung may mga alam pa kayo na karagdagan na red flags, mga ka-action, ay isa nyo lamang po yan. Or kung may mga gusto kayong i-share na opinions nyo or kuro-kuro nyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon, ay isa nyo po yan sa ating text line na 0922-852-1161. Alright. So, oras po natin, mga ka-action. Alauna to. 12 pa lang pala, mga ka-action. O ito't nagpapaliwanag na si Ma'am Delia, wala daw siyang load. Kaya nagpi-PM siya. pero nakikinig siya via airwaves. Yes, oo. Alright. At ang ulam daw niya ay sinigang na bangus. Uy, nako, sana all sinigang na bangus. Uy, Ma'am, baka sinigang na makaabot bangus. dito. Yun yung sabaw na hiningi ko dun sa kantin kanina. Ay, doon sa... Sinigang na bangus, mga ka-action. Hindi, sinigang na baboy. Ano ba talaga? Sinigang na baboy. Basta sinigang. Mm-mm. Pero ayan, Ma'am Delia, baka umabot dito. Opo. Nako, eto't mga ka-action, ano, binabati na ho namin kayo ng isang maaksyong hapon. Ayan. Bilang pauna sa lahat, dapat mamayang gabi ko pa to sasabihin. Pero sige, ngayon na. Ulitin ko na lang mamaya. Okay ka lang, mga ka-action? Pagod na yata kayo, no? Ay, ang lungkot. Hindi, pero hindi yon. Okay lang ho ba kayo, mga ka-action? Alam namin pagod na ho kayo, kaya tumutok na ho kayo sa programang Love Notes Unlimited, kung saan pag-uusapan pa rin ho natin ang mga usapin patungkol sa pag-ibig sa Pamilya kaibigan at sa magkarelasyon. jowa. Oo, magkarelasyon. Ano ba talaga? Dapat mag-isip na tayo nung pinakadulo natin. Magjowa na lang. Ayoko ng jowa kasi ay. O di magkarelasyon. Magkarelasyon na lang. Ayoko rin ng shota, ayoko rin ng nobyo-nobya. Gusto magkarelasyon. Sige, ulitin natin. Magkarelasyon sa dulo, Tumutok na ho kayo sa programang Love Notes Unlimited, kung saan syempre pinag-uusapan natin ang mga problema patungkol sa Pag-ibig patungkol sa pamilya. ulitin ko. Ano ba? Nakatutok na ho kayo sa programang Love Notes Unlimited, kung saan syempre, mga ka-action, pag-uusapan ho natin ang mga problema patungkol pag-ibig. Problema sa pag-ibig patungkol sa Pamilya kaibigan at magkarelasyon. Karelasyon. Basta rin na yun. Yun na yun. Nako, magsimula na tayo, mga ka-action. Naubos na yung nga. oras natin dyan. Nako, eto itutuloy natin. Kahapon mga ka-action, ayan, na-tackle natin yung akala din namin ni Action Alex at akala ko din makakatatlo or 4 man lang kami na red flags mga ka-action sa isang relasyon. Pero guess what? Nakaisa kami. Nakaisa kami. Ayun. At umabot
tayo ng 2:00 na hindi pa rin tayo nakakausad doon sa red flags ng selos. Oo, yung panay Doon na sa selos. pagsiselos, mga ka-action. Yes, okay lang naman magselos, pero kapag kayong lagi-lagi, sobra-sobra, yung kahit wala ka naman ng ikakaselos, nagsiselos ka pa rin, medyo red flag na yun, mga ka-action. Kagabi nga may nangamusta kung paano daw yung naging flow ng program natin. May nag-chat sa akin, ano yung mga naging reaction doon sa program nyo? Sabi niya ganon. Tapos sabi ko ganyan, okay lang naman po ma'am, marami naman po kaming nakausap ng mga listener at mga viewers. Sabi ko ganon. Pero pagdating po siguro ng ng February 14 ma'am, break na po silang lahat. Sabi ko ganon. May lang at tama pala Action Claire, no? Habang marami ang naka-view sa atin. I-ano natin itong Bakit Ikaw? Oo nga ng pala, DZRH. abangan po ninyo yan, mga ka-action. Si ni Sir Aikam, akala ko yung kanta na Bakit Ikaw? Kasi naghahanap ako ng kanta. Tapos nabasa ko Bakit Ikaw, sabi niya. Naalala ko yung ads pala na Bakit Ikaw? Oo, Ay, presidential ads, job interview yes, po mamaya, mga presidential job ka-action. interview. First day po ngayon ng DZRH Yes, doon sa mga interview ka-action. na yon, kung saan ang isasalang or unang sasalang, mga ka-action ay si Bongbong Marcos, mga ka-action, January 25, ngayon yan. alas 4 po, mga ka-action, hanggang Hanggang 6:30. 6:30 ng gabi, mga ka-action. Ako, exciting, at abangan nyo ho yan, mga ka-action. Dito lamang po yan sa aming Facebook page na Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz at Oo. sa Airwaves din, mga ka-action. ka-action. Mapapakinggan nyo ho yan. Nako, kung sino man yung mga nagnanais na mapakinggan yung mga magiging sagot Ni ng BBM. mga taong ito, mga ka-action. Kasi nandyan si Bongbong Sir Marcos. Bongbong Marcos, si Sir Leody de Guzman, Manny si Pacquiao. Sir Ping Lacson, Manny Pacquiao, at And, si Ma'am Lenny Robredo, mga ka-action. Ayun, basta tabangan nyo yan. May mga dates ho yan, mga ka-action. January 25, ngayong araw, Bongbong ay Marcos. itong si Bongbong Marcos, mga ka-action. Bukas po si Calio de Guzman. And then, sa 28, which is Friday, mga ka-action, ay si Senator Ping Lacson. At Oo. sa 29, Si Manny Pacquiao. sa Sabado, ay si Manny Pacquiao. Nako. At sa February 2, Si Vice President Lenny Robredo. Nako, alam ko, inaabangan nyo yan, mga ka-action. Lalong-lalo yung mga millennials. Kasi yun pa nga lang kay Jessica Soho. inabangan nila, no? Pus ito pa kaya, mga ka-action. So, Abangan po ayun. ninyo yan, mga ka-action. Yes. Live po yan dito sa Action Radio Opo. maya-maya. At via airwaves. Tumutok lang kayo, mga ka-action. Huwag kayong magalala. I-share ho namin yan sa inyo. Papakinggan ninyo. At kayo na mismo magbigay ng opinion. Di ba? Alright. So, balik tayo. Usaping pag-ibig pa rin, mga ka-action. Dahil, nako, parang nagbabalik tayo sa red flags, kung tawagin. Red flags. Red flags. Kahapon, mga ka-action, alam nyo, yun, sinasabi nga ni Action Claire kanina, medyo pinutol lang natin ng very, very light. Etong tungkol doon sa selos, na isa sa mga red flags. Doon pa lang sa word na selos, mga ka-action, ang dami na naming nakalkal na Action Claire. Insecurities, Insecurities, trust issues. diba? Nandoon na eh. At kasi kapag green flags, sobra-sobra yung trust mo. 'Di ba? Tama ba ako doon, Action Claire? Oo, yung at peace ka na hindi ka Yes. nalolokohan. Wala kang pagsiselos. Well, hindi din naman natin masisisi yung mga lalaki o yung mga babae na nagsiselos. Kasi, syempre, yung depende rin yan eh. Hindi naman magsiselos yung isang babae o isang lalaki sa partner niya kung nandun yung assurance na ikaw lang. Yes. Nandun yung assurance and security na hindi kita ipagpapalit kahit may mga makita man akong mas gwapo or mas maganda kaysa sa'yo. Maswerte na, alam nyo, maswerte na kayo dun sa, sasabihin ko dun sa mga kapwa ko lalaki. Oo. Sa mga, oy girl! Ganon. Ay, wow. Kapwa ko lalaki, tas girl. Parang walang R. May R ba yung nabanggit ko? Meron naman. Meron, no? Medyo short lang. Goal! Hindi, alam nyo mga ka-action, para dun sa mga lalaki, kapag kayo nahanap nyo na yung taong para sa inyo, tapos sabihin nyo na napaka-perfecto niya na, and then kahit na hindi kayo kagwapuhan, pero kayo pa rin yung pinili niya dahil sa, siguro dahil mabuti yung kalooban ninyo. Well, bonus na kasi kapag sinabi nyo maganda, gwapo. Napaka-importante pa rin kasi talaga ugali. Yes. Character, mga ka-action. Yes. Character before others. Before Opo. others. Pero kasi yung sa muka, kahit na kanino, mga ka-action,
mapalalaki, mapababae, mukha at mukha ang tinitingnan niya. Oo, kasi yun lang naman din talaga yung magiging first na makikita mo eh. Yes. 'Di ba? Yun kasi yun nasa panglabas eh. Yun agad ang unang-una mong titignan. Pero kasi may mga taong sabihin na natin nakakasama kasi nila si ganito, nakakasama nila sa ganyan. Sa or di kaya naman parang basta ganun mga ka-action ano. Hindi lahat siguro karamihan mukha talaga yung pinipili. Mukha talaga yung unang tinitingnan. And it's okay lang naman. Okay lang din naman yung ganon. Pero dapat hindi tayo motivated lang to love a person dahil lang maganda siya, Oo. dahil lang gwapo siya, dahil oo nga, mga ka-action. Okay lang na Si Action Claire, maganda rin. Ay, gwapo din ang hanap niyan, mga ka-action. Nako, si Bethel. Wow. Bumanggit ng pangalan. Wait lang nga, i-mention ko lang siya. Hindi, lahat naman kasi totoo. Oo. Totoo yun. Na unang humahanga minsan at madalas ang mga tao, mga ka-action, sa panlabas na kaanyuan. Yes. Diba? So, maswerte ka na kung yung jowa mong babae para sa mga lalaki, type niya si ganito ng BTS, si ganito ng Korean drama, si ganito ng... Tapos sinagot ka niya. Oo, tapos sinagot ka niya, and then kapag sinasabi mo sa kanya, ba't mo ako sinagot? Ganito yung mga gusto mo. Well, Kasi that's mahal love. ko yung ugali mo. Hindi yung mukha ang minahal ko. Idol ko sila. Pero para sa akin, mas gwapo ka. Mas mabait ka. Yung ugali mo napaka-pogi. Sabi niya. Yun, maswerte ka na dun. Wala ka nang dapat na hanapin pa. Di ba, Action Claire? Hindi ka nalugi doon, kumbaga. Sa mga babae naman, sabihan mo sila. Wait lang, medyo Nawala ka. naihangin yung kwan ko. And then, nakita ko nga yung brains. Okay lang, babalik Hindi, na. may nag-chat kasi medyo naihangin yung Anong sabi niya? ko. Pero ayan mga ka-action, para naman sa Hindi mga ko mabasa. kababaihan. Ano ba yan? Bawal basahin. Para naman Sige, sa go. mga kababaihan, mga ka-action, nasa selos pa rin tayo, di ba? Selos pa rin. Nasa selos at saka insecurities, mga ka-action. Pero hindi ko naman gagayahin yung sinabi ni Action Alex, mga ka-action. Pero ang akin lang, mga ka-action, dahil nga kahapon nabanggit din natin na most of the guys ay dumaranas ng insecurities lagi-lagi ang mga ka-action. Proven and tested na yan na kapag ware, mas maganda o maganda yung girlfriend nila, yung nililigawan nila, o di kaya naman mas angat sa buhay yung nililigawan nila, mas nakapag-aral yung nililigawan, and so on and so forth, mga ka-action, ay para sa ating mga babae, dapat nandoon din sa atin yung initiative na hindi natin ipaparamdam doon sa mga partners natin, sa mga nandiligaw sa atin, na mas ahead tayo in terms of sa mga ganong aspeto, mga ka-action. Okay? Okay. Ay, Ang alam mo, labanan naman dyan, mga ka-action, hindi yung edukasyon eh. Hindi rin yung... base doon sa sinasabi mo, Ay, wow. ang dami kong nakitang ganyan na relasyon. Oo. Kung Oo, saan- kilala ko din yon. Si F. Sino yun? Si Friends, more matter. Hindi ko na alam yung pilit. Basta yun. Hindi, pero yung sinasabi mo na na yung sa pinag-aralan, ito ganyan. May mga kilala akong ganon. Actually, mga kaklase ko nung college, ganyan. O di kaya nakikita ko lang doon sa school. Alam nyo, minsan, kasi puros lalaki din yung mga nakasama ko eh. Tapos ang kwentuhan namin, Action Claire, na, ay, hindi ko na ata liligawan si ganito, sasabihin. Oh, bakit? Bakit ka susuko? Kasi grabe, ang taas na ng pinag-aralan niya. Ang talino niya. Uy, nagmamaster na si ganito. Hindi ko na kayang ituloy yung panliligaw ko sa kanya. Alam niyo yung ganon, mga caption? Kasi sabi sa inyo ang mga lalaki, minsan sa madalas, hindi yung mga anong tawag doon, Action Claire, yung sinabi mo kahapon. Kasi may mga lalaki talaga na mabilis sumuko. Dahil doon sa insecurities. Dahil, insecurities na rin yung yung... Parang, I'm too good to be true, parang gano'n na napakaganda niya para sa akin. Ang taas-taas ng pinag-aralan niya kumpara sa akin. Parang may kantang gano'n yung langit ka. Langit ka. Ay. Stairway to Heaven. Oo, yun mga ka-action. Pero Sige. ayun Hanapin lang ko para nga. sa mga kababaihan, mga ka-action. Wag natin ipapamukha dun sa mga partners natin or sa mga partners natin, sa mga manliligaw natin. Na- Yes, we have that. Or you have that. You have the asset, you have the talents, and so on and so forth. Pero hindi kasi yun yung magiging labanan sa pag-ibig, mga ka-action. It's how you will love the person nang hindi mo ipinapangalandakan na
O ito ako, mas mataas ako sa'yo. Parang ganun mga ka-action. Ano? Mas, wag natin iparamdam sa mga katulad ko. Ay, Sure. wow. Ay, wow. Hindi, pero may mga kilala naman na auction player. Ayan, babatiin ko na rin, ano. Bali nag-work to sa isang media company. Si nag-aaral na siya ngayon, law, si Veg Ventura. Ay, parang kilala ko na yan. Veg Ventura. Yung sa Constellation. Oo, si Ma'am Veg Ventura. Ayan, hello po, nagpunta sila dito nung nakaraan, kaso hindi na ako nakasama sa kanila kasi bibili sila dapat ng isda dyan sa Magsaysay Market. Then busy tayo nun. Pero hello sa kanya, dahil naalala ko kapag nagkukwento siya sa akin dati, tapos tinatanong ko sa kanya kung anong hinahanap mo sa lalaki, sabi ko. Kasi grabe ang taas na ng pinag-aralan mo. Nasa ganito ka na nasa rurok ka na ng tagumpay mo sabi ko sa kanya. Nag-aral ka sa kilalang school. Nag-OJT ka sa kilalang ganito. Parang ang expectation, yung ka-level din niya. Yes. Naging cum laude ka. Sabi ko, and then ngayon, nag-work ka sa military. Basta doon sa Armed Forces of the Philippines. Tapos, yung sahod kasabay mo pa mataas. nun. Oo, kasabay pa nun. Naglolo ka. Nasa third year law ka na. Sabi ko sa kanya, ganun yung kwentuhan namin. Ka-church ko kasi yun. And then, tapos sabi niya sa akin, sabi niya, ang hinahanap ko, sabi niya, simple lang. Ayoko din ayoko yung mataas ang pinag-aralan. Paano yun? Sabi ko. Kasi may mga lalaki na ayaw nila na mas mataas yung pinag-aralan ni babae kasi feeling nila nasasakal sila. Sabi ko sa kanya. Yung ego at yung pride. Oo, yes. Tapos sabi niya, hindi. Sabi niya, mas gusto ko kasi yung simple lang si asawa ko. Sabi Baka niya. believer din siya ng yung sa Paul at mamaya, alalahanin ko yung mga ka-action. Di ba yung magnet kasi, kapag same sila ng pole, hindi sila magdidikit. Oo. Tapos kapag, na kasing tawag dun? Kapag opposite attract, mga ka-action. Opposite attract. Binanggit lang natin yan kahapon Hindi natin binanggit. Ay, hindi. Ibang fraction pala yun ng chemistry, mga ka-action. Ay, wow. Opposite attract, mga ka-action. Kung baka believer din siya nung ganon. Ikaw, believer ka nung ganon? Depende. Depende sa situation. Depende sa situation. Hindi. Pero natutuwa ako dahil first time din na nakikipagkwentuhan kasi ako sa mga ganon. Natutuwa ako kapag may nagsasabi ng ganon. At least ako, kapag may kilala ako, napapalakas ko yung loob niya. Especially yung mga barkada kong lalaki na, hindi lahat ng babae ganon. Kasi may kilala nga ako si ganito, ang papatunayan ko sa inyo. Grabe, ang taas ng pinag-aralan niya. Pero ang hinahanap niya, simpleng lalaki lang. 'Di ba? Yung siya mataas ang pinag-aralan pero ang hanap niya sa lalaki yung simple lang daw kasi ayaw niyang parang kumbaga yung basta may sinabi siyang word nakalimutan ko na pero kasi sabi ko sa kanya doon kay Veg na may mga lalaki kasi na yung sinabi ko kanina na ayaw nila na mas mataas si babae. Pero sa kanya naman ayaw niya nung mas mataas si lalaki. Or okay lang kung mataas si lalaki, pero kasi ang ideal niya is simple lang. Simple lang. Hindi yung ganito, hindi yung ganyan. Ganun. Napaka-simple lang. Tapos, ang gusto niya, parang yung, nasabi ko na rin yan sa'yo yung may mga babae, may mga lalaki, may mga babae na ang hinahanap nila. Hindi lang jowa, kundi makakasama nila hindi sa pagtanda makakasama nila para bumalik sila sa pagkabata. Yun, mga ka-action, tandaan ko na. May mga tao na ang hinahanap nila kasi 'di ba lagi natin sinasabi makasama ka hanggang sa pagtanda. Pero hindi, mga ka-action. Ang dapat ko talaga makasama nyo para makabalik kayo sa pagkabata. Bakit makabalik sa pagkabata? Kasi kapag may jowaers na kayo, Kasi kapag may jowaers na kayo, mamaya may isa na naman sa viewers natin gagamit ng jowaers. Gagamit na naman parang yung char. Yung char lang. Yung jowaers kasi, mga ka-action, kapag kayo naghanap ng jowaers,
Sabi nyo, Chores na yan. jowa or jowa. Okay. Oh. Ngayon, pagtanda, sasabihin nyo, syempre, very seryoso, ganyan. Pagkasama pagtanda lang. Hindi pa pwedeng makasama nyo siya para makabalik kayo sa pagkabata. Ibig Kasi, sabihin, di ba, nag-enjoy. Oo, dapat nag-enjoy kayo. Hindi yung napakaseryoso nyo na, babe, what are you doing? No, babe, ganyan. Oh, Mama, babe ganun. pala ang gustong tawagan. Me. Oh. Nako, Hindi, pero totoo yon. Dapat ang hanapin nyo, yung makakasama nyo, para makabalik kayo sa pagkabata. Kung saan, maglalaro kayo sa ulan. Pero alam mo totoo din naman yung, kasi yun, di ba yung mga movie lolo't lola? yung movie na The Notebook. Oh, di ba? Pansin mo? Sabi doon ni anong pangalan? Basta nakalimutan ko na yung mga pangalan noon. Basta ang ginawa nila, naglaro sila. Hindi sila yung parang nagpaka-mature ganyan. Yung sinabi nilang, bubuo tayo dito ng bahay-bahayan, sabi nila. Oh, di ba? Gumawa naman si lalaki. Oh, hindi mo alam yung movie na yan, Oo nga eh. Naalala ko lang yung notebook ko. Uy, wait lang, si Spider-Man nandito. Uy, nako mga ka-action sa pagbabalik ho natin. Pag-uusapan na natin ni Action Claire. Etong susunod kasi At babasahin po natin maya-maya mga Oo. ka-action yung mga comments po ninyo. Medyo natatawa-tawa na ako. hindi na natapos yung mga ka-action, hindi na natapos yung selos ha. Sige, dako na tayo dun sa isa mamaya mga Oo, ka-action. mga ka-action. Magbibigay daan lang ho kami ni Action Conrad Alvarez. Saglit lang to. Mabilis lang para sa ilang mga paalala. Manila Broad.
Pangasinan. News Leader, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Alright, mga action. Ayan. Ano ba yan? Ano ba Sir yan? Alex? Mga action ha? Hindi, oras po natin 1:20 ng hapon at tuloy-tuloy. Napakabilis ng oras. No? Oo nga. Kanina 1:10 lang. Makaka-action na yan at eto, nagbabalik ho tayo para doon sa ating pangalawang red Yes, flags. pero bago natin basahin yon or i-share yung pangalawang red flag o Basahin yung muna red flag natin number yung- 2. Ayan, batiin po muna natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Opo. Ikaw na magbasa doon kay Bethel, ah. Oo, si Achebetel. Ayan, una binabati ko si Paul John Sembrano. Yan, si Paul. Yes. Hindi ko alam kung nanonood pa siya, pero ayan, batiin natin siya, no? Ang Sembrano family ng Barangay Tambak. Hello po kay Uncle Pablo. Ayan, si Uncle Pablo. With the letter W. Oo. Hello din po kay Sir Salva Marcansino. Hello po sir, good afternoon. Hello kay Mabilangan. Ay, ilan to? 1, 2. Hello po kay Sir Mabilangan Familiar Janice. From Japan. Arigato gozaimasu. Oh, ayan. Ay, Nagbaw ka ba? Nagbaw ka ba? Nagbaw Oo, ka? ano po? Nagbaw din ako eh. Wala lang. Ayan, si James Paul Almoete. Na-late ako. Sabi niya, ayos lang yan. Ano? Lahat naman talaga nalilate. Ano? Siguro yung pag-ibig mo din, late ganyan. Kaya ganyan. Oo. Ayan, nako, si Ma'am Lailani Manangkil. Ganun. Gunner. Ano kaya yun, no? Ano kaya yung part na yun? Feeling Ganun. ko yung sa kwan yun. Hindi ko rin alam. Hindi ko nabantayan eh. Si Bethel, sabi niya, nakabang na daw siya dun sa red flag number 2. Hindi, gusto ko yung pagkakabasa ng number 2. Nambata. Hindi ganyan. Ako, magbe-British accent na nga lang. Mali. Ano ba Oh, yan? sige, sige. Take 2. Number 2. Number. Ganon. Number 2. Ayan, inhale, exhale, kunana. Ano yun? Inhale, exhale. Well, ikaw dapat ang mag-inhale, exhale dyan, te. Mahal na daw ni Sir James Paul Almolante. Sino? Anong almulante? Almuete. Oh, sorry. Di, okay lang. Almuete. Mahal niya na daw. Nabasa ko. Oo, te, Na-delete. masaya ako, ate. Wait lang, na-delete yung comment niya. Sabi Oo niya nga. dito, mahal ko na. Sabi niya, nakita ko yun. Nakita ko din yon. Kita mo yun? Nahanap ko na, Sir Alex. Sino ba yan, sir? Sabihin niyo. Dali. Naimbaga aldaw mat kanyam detad, ading Marifel, ay, Sagasag. ay malunggayam. Ay, niya, malunggayam tatan. Manong ba? Aldaw. Uy, ang saya mo daw, sabi ni Bethel. Oo, Hindi te. Dahil excited din ako dun sa red flag number 2. Number 2. Ito, ne. Sabi ni Ma'am Lailani, tungkol po yun sa yung babae mas matalino or mas successful kesa sa lalaki. Kaya yung si lalaki, parang Oo. Hindi, totoo yun. Madalas, mga ka-action. Insecurities talaga yung Oo. minsan, mga ka-action. Ayaw ni lalaki na mas mataas yung pinag-aralan ni babae. Hindi pa talaga nag-work ganun. Kasi si mama at saka si papa, ganun yung setup nila. Mm-mm. Pero depende po yan, mga ka-action. Depende sa inyo yan. Depende sa henerasyon ninyo yan. Kung kila mama at papa ko hindi nag-work, malay natin at this time. Pero depende po yan sa dalawang taong nagmamahalan, mga ka-action, kung gagawin nilang big deal. Bakit tayo napunta doon? Kasi alam nyo, mga ka-action, yung society ho natin, yung mundong ginagalawan ho natin, tinuruan tayo sa mga pelikulang napapanood nyo, sa mga Oo. nababasa nyo sa pocketbook nung kabataan ninyo. Pina-embrace sa atin yung patriarchal world ng mundo, mga ka-action. Pag sinabi nating patriarchal world, yung mas angat dapat yung lalaki, mas malakas dapat yung oo. lalaki, Diba? dapat lalaki yung nagtatrabaho, dapat lalaki yung bumubuhay sa pamilya, Tama na. and so on. Umiiyak na si Ma'am Lailani. Kaya ba single pa ako hanggang ngayon? Ma'am? Ma'am? Wala ka bang pang sound effects? Sound effects na... Na sad. Tananan, Sad? tan, tan. Hindi dapat sad. Bakit? Dapat single ka pa, ma'am. Yes! Congratulations! Ay, wow. Ay, ba't ikinatuwa?
kinatuwa yung pagiging single. May pinangugutan pala itong si Ma'am Lailani doon sa gunner niya. Oo Oo nga. Ganun pala yun. Hindi, Sir Conrad, kilala niyo ba si Ma'am Lailani Manangkil Magno. Kilala niyo ba yan? Hindi ako kilala na action kaya code pala. na... Kasi dinignan ko, ang mutual friend namin ay si Boyet Bautista. Uy, sino yun? Sino yun? Tumatawa kaya emoji ko. Well, Ma'am Lailani, ang mga emoji na yan medyo deceiving din yan minsan. Minsan nga magsasend ka ng smile, pero yung totoo, Galit ka. ay, akala ko malungkot, galit din pala. Hindi, pero yun, yun yung tinuro sa atin ng society, ng mundo. Kasi yun yung kinalakihan nyo di ba? Na si lalaki dapat may kaya, si lalaki dapat mayaman. Nanood kayo ng Titanic, di ba mga ka-action? Sa Yes. Titanic, di ba? Si Jack. Ayaw ni Mademoiselle. Ayaw nung pamilya ni Rose na maging sila ni Jack. Bakit? Kasi si Jack ay isang commoner lamang. Dapat ang mapangasawa ni Rose Ay, yung ka-level ay niya. yung pamangkin ni Marie Antoinette. That's nuts. Yung nagbigay sa kanya ng kwintas na heart. Mm-mm. Nako, alam ko yung kwentong yan. Pero 102. parang gusto ko natin talagang makaalis na dyan sa insecurities and tsaka selos na yan Lumubog si Jack, sabi ni Bethel. Hindi, nagkakamali ka. Ay, baka pagka nagkataon na nagkita-kita tayo ng itong mga nandito, Oo. ang una nating sasabihin sa isa't isa, Jack. char. Ay, char. Charot Una, lang. si Ma'am Delia nagcha-char na yan. Si Ma'am Lailani nagcha-char na din. Itong si Bethel, si Ate Bethel. Char lang. Ang char kasi parang joke yan. Char, oo. Char lang. Pero yung mga pag-iibigan dapat hindi china-char-char lang, ha? Dapat yan sineseryoso. Gayahin nyo si Action Claire. Gabi-gabi sila nag-uusap. Baliw. Oy, alam niyo ba yung pinapanood ko kanina, sabing gano'n nung lalaki na sana mapuno ang mundo ng pag-ibig, sabi niya gano'n. Sana'y pag-ibig. Panira naman ito Sana mapuno ang mundo ng pag-ibig, sabi niya gano'n. Yung pag-ibig na, ano ba? Yung pag-ibig na sigurado at yung pag-ibig na hindi ka magdududa, sabi niya gano'n. Panoorin po ninyo yung mga ka-action. My Ang deepest- title niya doon, Ulan. Kaya ka pala nakaitim, ha? Uy, pero thank you dun sa nagpanood sa akin. Ay, sino? Letter A yan. Ay, Letter hindi. N yung dulo. Hindi, wala Ay, kasi akong access doon, tapos binigyan niya ako ng access. Thank you. Si letter A yan. Hindi, ano Letter ba? N yung dulo. Ayan. Bumalik na po tayo sa pinag-uusapan Sige. talaga natin mga At ka-action. tama na. Mas maganda siguro mag-play tayo ng song muna, Action Claire. Sige. Saka tayo magtungo dun sa ano. Mm-mm. Saka tayo Kung magtungo. mahuhulaan yung mga ka-action yung pangalawang red flag, Yes. ibibigyan namin kayo ng 4 na boxes ng, Uy, nako. ng vitamin C mga ka-action. Totoo, yan. Gawin nyo na yan mga ka-action. Sanya. Ano magandang i-play natin, Action Claire? Pag-ibig ko'y pansinin yung langit ka, lupa ko. Nakakalungkot. Hindi, mas maganda yon mga ka-action dahil syempre, Ay. patanghaling tapat, pakinggan nyo muna ang awiting Pag-ibig ko'y pansinin. Ma'am, ano nang pangalan kasi noon? Wait lang ha. Sino yan? Sino na nga kasi yan? Sino? Si Ma'am, ayan Ma'am Lailani, ito po ang isang awitin. Para sa inyo. Oo, para sa kanya to. Well, Para sa kanya to. para Pakinggan po mo. sa lahat mga ka-action. A song by Faith Cuneta, Pag-ibig ko'y pansinin. Narito ang pag-ibig ko, ibibigay ng buong buo, nangangarap ng mag-isa.
nakakalungkot mga ka-action, ano. Pero wag kang mag-alala doon sa nakinig nung kanta na para sa kanya yung song, ano, dahil papansinin ka rin niya. Yay! Sana. Mga ka-action, ha? Eto at nako, papakinggan na ho natin yung ating ikalawa. Ayan, walang nakasagot eh. Di ba? Pero ayos lang yan. At ano ba yung pangalawa, action, Claire? Pero ang pangalawang red flag mga ka-action na dapat nating binabantayan, Tandaan pa rin natin na the one o wag O yung- nang simulan. or the one, paano kasi kapag nandun na sila sa isang sa relasyon? Pero ito mga ka-action, disclaimer lang din na hindi naman masama magkaroon ng red flag yung isang relasyon. Kasi nature yan, magkakaroon ng red flag. May makikita at makikita kayong nakaka-turn off dun sa partner ninyo. Pero ang importante lang dyan mga ka-action is that nandoon yung pangunawa. Nandoon Tama. yung pangunawa, yung pasensya. Pero kapag paulit-ulit yan mga ka-action, better yet, mag-isip ka na. Mag-isip ka na bago pa lumala mga ka-action, bago ikaw pa yung mawala sa landas mga ka-action. So dahil tapos na tayo sa pagsiselos, sa panina pagsiselos mga gusto pa rin ang balikan mga ka-action. Ang daming